Dito tayo ngayon sa Waves Bar, Cabanatuan City. Ginagawa mo, pinapakita mo yung ano mo. Oo. Huwag kang maano ako ma-aura ako ah. Mga VIP, ihanap daw ng magandang upuan. Of course, hanapin natin ang manager ng Waves Bar at ihanap kami ng magandang upuan. Kayang-kaya ko na yan. Sabi, Mara. Sa taas pa? Ha? Walang ba po? Abay! Abay! Oh, yan. Manager ng Waves Bar, guys. Kaya pa rin tinatawag, ano? Surprise po.
So, So, ano? Nagtatahi pala. alam nyo